Filter. Ako na. Prutas. Okay, T. Tomato. Ay, prutas. Prutas. 1, 2, 3, 4. Wala Ay. akong maisip. Prutas din yata yun. Oo, prutas yun. Oh, ikaw na. Close. Okay. Say. Wala. Zebra. Wala. Ikaw na. Kala mo Ako naman. W. 1, 2, Wait. 3. Wait. 4. Ako, popost mo. Wisit. Oh, ikaw na. Pindot. Kaya na. Age. Ang hirap, wala. Walang prutas na age. Habayabas. Hotdog. Ako na. Alis na muna. Para maglipat sa akin. Yan. Okay. Anong X? Xylophone. Prutas. Okay, ikaw na. O, click. Okay. Wala pa nakachamba. Walang Y. Ako na. Wala pa, hindi pa tayo nakakaisa. D. Ano bang prutas na nagsisimula sa letter D? Wala. Alo. Di mo Wala. alam. Di mo alam yun. Di mo alam. Ayun, di mo alam. C. Carrots. Kalamansi. Lahat na yan. Walis, ako na. Dayaan nini? Kalabasa. Ano? Kalabasa. Hindi ako dyan. Kalabasa. Rambutan. Sige na, prutas yun. Ayun, yan. Ay. Kalamansi na kanina. Carrots, dapat kasi isa lang ang sagot mo. Dalawa sinagot di mo. carrots, Carrots tsaka sige. kalamansi. F. F. Fiona. Fruits. Fruit cocktail. Ay, ako na.